Mascara, may gano'n. Ayan, magmascara ka. Ano. Ako din, magmascara ka ba? Para Lagyan mo naman na tayo. Kasi hindi ko naman nakikita kung masyado bang maputi. Masyado bang maputi. Hindi naman tama lang. Hindi naman Ikaw din tayo. Confident na ako. Tingnan mo nga kung pantay. Diyan, lagyan mo dyan. Baka parang sinuntok ka. Hindi naman. Wala nga eh. Hindi mo alam. Gusto mo ako, may blush on ako, mapula-pula. Tama na, Bet. Yung pagdating sa party niyo, dapat ako ganito din. Nakagown. Nakagown nga daw. Nakagown daw. Yeah. Tunay ka? Sabi nga. Ano, ayoko pong maniwala. Nakita mo na ba yung invitation ko? Hindi ba? Hindi ka ba? Nabasa ko Hindi. lang muna. Una kay Nunin. Sabi Bakit ko hindi kayo. sasabihin ko sa'yo, hindi ko natanggap. Hindi. Natanggap na ni Nunay kahapon. Kailan ba? Hindi ko natanggap pa. Baka namatanggap ko. Nabasa ko kay Nunay. Formal na kami. Hindi ka pa ako Pwede problema din. nito. Pwede rin. Pwede. Oo naman. Ano pang gagawin sa akin? Magmascara ka. Sino may mascara? Sino may mascara? Yan, mag-iganon yung lashes mo. Baka naman hindi na makakilala si Mayet ni Willie. O, so yan. Nasa si Mayet? Baka ano pa? Hanapin si Mayet. Si Mayet? Nasa si Mayet? Kaharap na niya si Mayet. Teka. The touch of the morning, di ba? Oh my God, siya naman ngayon. O yan, magpamalantik ka ng kilay. Ayan, Diyan ka sa loob amin itong labas na salamin. Ang dilim naman ang ilaw na ito. Oo nga. Ay, di ba dalawang ilaw yan? Ha? Dalawang switch? Ay, nasaan yung isa? Ito naman. Matanda na. Nakita ko. Ano yung kang itim ng mata? Ay ba? Ano? Mag-heels ba ako? Nakalita. Posing pa tayo dun sa ibaba. Pusing. Ay, sandali. Wala pala akong ano. Tama na. Nasaan na yung aking gabi maliit? Tapos babalik na tayo dito, maglalakad pa tayo. Ay, depende siguro. Ito ng aking Kasi kailangan natin ng jacket. Hindi tayo pwede lumabas na ganito. Magdala ka ng Hindi jacket. na kayo ng limousine service. Ay, ito pala. Ay, ang ganda naman ni Telvin. Siyempre, makakatalo ba yan? Yan ay suki doon. Hindi ka na lang. Nakaganda ko ba? Wow, sexy! Ay, lagi naman yung miss. Talo kita! Hindi ako nakaplat ako. Ha? Nakaplan. Kaya ka Ano sa isang Ay, sabi niyo sa'yo. Less. Ilang points ang nabawas? Ilang points? Nakakasilaw pa din. Points. Ano sa Dalawa paa eh. mo? Left and Ano right. sa paa mo? Aagawin mo. Sabihin mo, sabi ka ako? Magsabi ka ano to? 7 and sometimes 7 and a half. Ay, pwede ako yan. Ano lang ito? Ayan no, hindi mahirapan pa nyo. Kasi gano'n lang siya. Oo nga. Weds. Oh my God! Sila si sexy. Ganang sapatos, oh. Red. Kanina jacket red. Ngayon sapatos red. Tingnan mo, ayan o, naka-red yan jacket eh. Ay, no. Ay nga pala. Tama nga naman. Kaano niya? Kaano niya? Hindi ako lang. Na si Mayet, binilower Pero pa yan. ngayon nakaganito ako. Mabilis Pansinin mo naman ako. Pero ang init sana. Pansinin mo daw naman siya. Kinulutan pa yan yan. Ang ganda ng buhok niya. Ay, alam mo, laging ganyan ang buhok mo. Bakit? Mag-rollers ka na rin. Nag-rollers ka din. Linang siya yan. Yan, sa kami ni Beth Linang siya kanina. yan. Pero alam mo, init sa labas. Ang init ng jacket ko. Nakaano pa ba ito? Nakasaksak pa? Oh, huwag ka nang gumayat. Okay na. Aalis na tayo. Aalis na tayo, di ba? Gusto kong all the way ang points ko sa'yo. Teka. Ay, walang yan. Hindi ako Walang yan, di pa nakaon dyan. Ano ba ito? Ay, di ako marunong. Huwag mong gawin, Beth. Hindi natin kasama sa akin. Yes. Nandito ko sa territory. Nililigaw kita. Oh, magaganda.
gagaling naman kayo. Oh, wala akong Magagaling nila, di ba? Kailangan ko nang matuto nito. Si Beth lang ang may alam yan. Kaya sa pagbabakasyon mo. Hindi naman mainit. Ano ka ba? Pwede na, umiinitan mo po ka dito. Lalagyan ko ngayon. Samaan mo Papataasin ko pa ng Okay. pinakamataas hanggang Huwag dito. mo akong gagawin mo kang Medusa, ha? Baka naman mag-ahas-ahas itong buhok ko. Basta, sabi mo, gawin kong Shirley Temple. Uy, wala na naman ako ng picture. Habang naayusin ako ng aking stylist. Akin na. Asan ang camera mo? Dito, pag-post, ikaw na camera mo ang gagamitin mo. Wow, akin na. Akin na yung ano. Kanya-kanya. Oh, may bugado na ako kanina. Ito ba yung sure? Sasabang ko kuha mo. Wala kasi wala dito. Oh, bunggo. Dito. Para si Paddy, si Rani, taga-ayos. Cautious ka na. Paano si Rana? Paano si Rana? Teka. Ay, lamang na lamang ka talaga sa akin. Hindi ko matapos. Nakala tapos. Tapos na, oh. Huwag na. Pangit yan. Hindi ako marunong. Ay, parang mas maganda pa sa akin si Beth dito. Ay, ulit. Pag ikaw, magpipindunin ko lang. Asan ba yan? Hindi ako. Gusto mo yung nakatalikod si Beth? Paano ko kaya ayusin sa'yo na nakatalikod ako? Alam mo, Devin, ginulo lalo ni Beth. Kampi yan kay Sayo. Baka nasusunog na yung buhok ko, Beth. Kasi Ito naman ang kabila. Kasi nga eh. Tingnan mo. Teka, sinunay pa. Hindi, okay na ako. Hindi ka na ba magpapa... Confident. Kasi gusto ko yung medyo magulo. Hindi nga magulo, guluhin natin. Sabi na, mamaya, Yung parang ginabutan ka. mamaya, nakaganon na tayo, ha? Yeah. Sasabihin, I'm getting hot in here. It's Ko getting sabi hot ni in Nunay, here. Let's go. ginamit ko yung spray. Tira mo naman kami bukas. Para bukas. Ubus na, ay ano, liit nga. Teka. Ay ko, sakit na sa yung lipstick ko. Pwede magugat kita yung bra ko. Dapat hindi. Magdala ka ng ano. May gumamit ba kayo ng banyo? Si Beth lamang. Ay, naamoy ka. Sumunod ako, bakit? Naamoy mo? Ha? Hindi, tinatanong ko lang kasi pumunta ako ng banyo. Cellphone. Hindi, tuloy tumatawa sa telepono. Ako si ano na yun, Vincent na gano'n. Halika na. Teka, sandali. Yan. Sino ba ito? May... Yung Line. Uy, Online. lovers, intimacy. Alam mo, may Gamit niya. Iyon na yan, Devin. Ayoko. Press one. Paano yun? Paano natin malalaman? Kasi, ay, puso mo. Ganyan. Bakit ba ito? Baka si Richard yun. Anong number mo? Oo nga, sabi... 8? 8337. Let's go. Fist in the air. Natatay naman ako. Ngayon, kaya nagtingin ba ka sa YouTube ng mga, sayaw? Baka ang mga sayaw natin ay mga luma pa. Sabi ko, sinabihan ko kayo, magtingin kayo ng sayaw. Hindi nakarating sa akin. Baka sinabi ko lang kayo. Camera kasi. Siyempre. Chipping Dems. Camera ka. Chipping Dems. Uy, kailangan magdala pala tayo ng camera. Palalim sa akin na yung camera ko. Bakit akong camera? Ito kailangan dala ko. Ako telepono lang eh, baka maano na. Tinirang ba tayo ni Beth ng ano para bukas? Di pa bibili natin pag naubos. Saan bibili? Dala pa niyo yung jacket, no? Baka maginawa. Oo, dala ko. Dala ko. Hindi ko pang maiwan. Sige po, dala na nga rin. Ito yan na. O, ilalagay ko na lang Di sa ba bag. mukhang nasa New York? Nasa New York ka. Mukha ba ako nitong naka-jacket pa ng pagkakapagod? New Yorker ka naman Hindi, eh. mukha ka lang nasa New Jersey. Gusto mo pa social sa New York? New York? Okay. Aray ko, sakit ang puso. Ako rin yung sa kabag yan. Sa kabag ako. Para naman, tomorrow.